ang sariling wika, Ing Amanong Siswan, isang tulang kapampangan na isinulat ni Don Monico R. Mercado at isinalin sa Tagalog ni Lourdes Punzalan. Ang sariling wika ng isang lahi ay mas mahalaga sa kayamanan sapagkat ito'y kaluluwang lumilipat mula sa henerasyon patungo sa iba, nangangalap ng karanasan, gawi, pagsamba, pagmamahal, pagtangi at pagmithi. Nais mo bang mabatid, layunin ng kanyang puso, ang kanyang mga pangarapin, mainit na pagmamahal na sa puso'y bunubukal, kasama ng mahalagang layuning nabubuo sa isipan, pakinggan ang makahulugang gintong salita na sa kanyang bibig ay nagmumula. Minanang wikang itinanim sa isipan, iniwan ng ninuno, tula ng iniingatang yaman. Pamanang yamang di dapat pabayaan at dapat pagyamanin ng mga paghihirap. Para sa kaunlaran, di dapat masayang, tulad ng halaman na natuyo at nangalaga sa tangkay. Minana nating wikay maihahambing sa pinakadakila. Ito'y may ganda't pino, aliw-iw at himig na nakakahalina. Init nito't pag-ibig mula sa musa. Pagpapahayag ng pagmamahal ay kanyang kinuha. Wikang kapampangan, buo ang iyong ganda. Ang himig ng iyong tunog, tulad ng pagaspas ng bagwis ng mga ibon. Tulad ng awit na likha ng brilyanteng makinang. Tulad ng lagaslas na himig ng tubigan. Tulad ng awit ng malamig na hanging amihan. Wikang kapampangan, ikaw ay mahalaga. Sa lahat, ikaw ay maikukumpara. Ikaw ang mapagmahal at matamis na payag ng pag-ibig. Tulad mo'y walang katapusang awit, ang lahat sa iyo ay tulad ng bumubukang bulaklak. Narito ang paliwanag ng tulang ang sariling wika. Ang tulang ito ay pagpapahayag ng saloobin ukol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling wika. Sa unang talata ay ipinahayag ng may akda ang kahulugan ng wika ayon sa gamit nito sa bansa na inihahantulad sa pagkakaroon ng kayamanan nagmula sa pagsamba, pagmamahal, pagmimiti at pagtanggi. Ang ikalawang talata naman ay nagpapahayag ng kahalagahan ng wika sa pagsisiwalat ng damdamin sa paggamit ng bibig o sa paraang pagkikipagtalastasan. Ang ikatlong talata ay tumutukoy naman sa kaugnayan ng mga ninuno sa pagkakaroon ng sariling wika. Binanggit sa tula na ang mga ninuno natin ay nagsusumikap na maibigay ang lahat sa bayan upang magkaroon ng sariling pagkakakilanlan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sariling wika. Ang huling dalawang talata ay nagpapahayag ng paghanga sa wikang kapampangan. Sa paglalarawan, ay mapapansin na ang pagkakaroon ng sariling wika ay isa sa mga pinakamagandang bagay na maaaring magkaroon ang isang bansa. Inihalintulad sa kalikasan na sadyang maganda kung pagmasdan. Ang wika rin ay makabuluhan sa pagpapahayag ng damdamin tulad ng pag-ibig. Ang pag-ibig na siyang pinakamakapangyarihang damdamin sa lahat. Sapagkat sa pag-ibig, nagmumula ang lahat ng magagandang bagay tulad ng pagsisikap, pangarap, pag-unlad, pagyaman, at ang pangmatagalang pagsasama-sama. Yeah.